Good morning and welcome sa ating Hardin Delisyo. So ngayong umaga guys ay nandito ulit ako sa bahay ng aking kapatid. At syempre pa, alam niyo naman ang kwento ng bawat tanim dito sa Hardin Delisyo. Kung nakita niyo naman, maganda na ang pagpasok dito sa hardin. Kaya naman gusto kong bumabalik-balik dito lalo na tuwing umaga kasi talagang nakakatanggal ng stress at syempre masarap sa mata. Hindi lang yan, masarap din sa panlasa. Kaya naman, alin na kayo at samahan nyo ako ngayong umaga at ipapakita ko sa inyo kung gaano ba talaga kaganda ang Hardin Delisyo.
subscribe in the channel. So I'm the Lord's vlogger today. Narito ang ating may-ari ng Hardin Delisio. Kaya naman, anong masasabi mo? Thank you. Thank you. Subscribe in the channel. Wow, thank you so much.